Ba't nagpatay ka? Oh no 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 no.
Siyempre. Ro. Hindi ko pa daan. Wala. Hindi tayo. Save to. Limot ulit daan. Ito. Itong bayad din natin kanina. Hindi ito yun. Ito. Ito. Dito. Ay, sa'yo doon sabi lang. Gusto mo na naambot.
saging. Dito. Sito, tira. Ito daan eh, may saging. Tanda na. Gumada pa. Saan sila? Nakakang tayo ng bakay. Ayun na pati. Hindi pa yan. Hindi tayo lalapit. Pasada na. Uy, tinik. Kakapit.
Mga sa kalabab. Dito sa kabila.
Sabi mo na. Ikaw mga tubo ninong. Ha? Tubo. Pangit. Focus. Pwede ko pinakamuha ako. Akala ko, pangit po kasi ako. Ta picture. Dito yung konti. Ayan. Tabangis. Ano eh? Yan. Dalawa kami. Tig isa. O, tig dalawa. Pwede na tag-isa. Never mind. Buti nga hindi kinakain yung tubo yan. Marunong yan. Kung kakain man yan, down lang. Patulog pa na rin. Ah. Stroll. Tabangis. Lasing ko na. Sakto yung pagdating natin doon. Akit na ulit pangalawa. Ah. Pag umulan, pababa takbo. Oh, yung pang tablet cellphone. Hmm. Tawagan na nga ito. Anis. Taba.